tayo sa UP. Ikot-ikot lang tayo. Monday ngayon, Monday morning. Meron tayong ano ngayon, topic na pag-uusapan. Ang topic natin, ang tunay na siklista. Pag-usapan natin, sino-sino nga ba yung mga tunay na siklista? So pagka ba meron kang bisikleta, siklista ka na. O kaya pagka ba nakapag-ride ka na ng malayo, ibig sabihin siklista ka na. Pagka ba nakasakay sa bisikleta, ibig sabihin siklista na. Eh paano kung nautusan ka lang palang bumili ng suka, tapos nanghiram kang bisikleta? Or pagka ba naka long ride ka na, ibig sabihin siklista ka na. Eh paano kung nakapag long ride ka nga pero nadala ka na dahil na-trauma ka kasi nabudol ka, tapos di ka na nag-ride ulit, siklista ka pa rin ba? Yan. So sino-sino nga ba yung mga tunay na siklista? Pero caveat lang mga kapotpot ha, huwag nyo masyadong seryosohin to. Natuwaan lang natin to. Sa vlog na to, ipapasyal pa rin tayo, pero pag-uusapan natin dito ang mga traits ng tunay na siklista. Paano ba masasabi na ang isang siklista ay tunay nga talaga siklista? Kasi marami dyan nagsisiklista, siklistahan lang. Pero eto, skuran nyo yung sarili nyo. Pag naskuran nyo yung sarili nyo, comment nyo kung ilan ang tinamaan nyo sa pagiging tunay na siklista. At para malaman natin kung talagang tunay ba kayong siklista. Kasi hindi porkit may bike ka, siklista ka na. Hindi porkit nakakapag long ride ka, tunay na siklista ka na. Yan. Pero ano lang pero caveat lang. Huwag niyo masyadong seryoso, katuwaan lang natin to. So ito number 1. Ang tunay na siklista, mapagpahalaga sa ride. Kapag tunay kang siklista, papahalagahan mo yung mga ride. Paano mo pinapahalagahan? Number 1, nag-iensayo ka pagka may ride. Diba, bago pa dumating yung mismong ride, paghahandaan mo yan. Nagpe-prepare ka para siguraduhin mo na yung katawan mo kondisyon sa darating na ride. Tsaka binibigyan mong halaga yan kaysa sa ibang bagay. Halimbawa, mas importante pa yan kaysa sa trabaho, kaysa sa eskwela. Kaya pansinin nyo yung mga tunay na siklista, pagka may ride, magpa-file ng leave yan. Minsan kailangan pa pagsinungaling para lang makapag-leave sa trabaho. Pagka naman ubos na yung leave sa trabaho, mag-a-absent yan. Tunay na siklista yan Mag-a-absent. Basta gagawa ng paraan yan. Mas gagawin niyang mas mahalaga sa kanya ang makasama sa ride kaysa sa trabaho or eskwela. Pag estudyante naman yan, hahanap ng paraan yan para makapag-absent. Hahanap din ng paraan yan para magawa niya na yung mga kailangan niyang gawin sa eskwela, para pagdating ng araw ng ride, siya, libre na siya. Tapos papansin mo rin na binibigyan niyang mas halaga yung ride. Kita mo kapag sa ride, sa meet up ng ride, naku, yan ang nangunguna, ang tunay na siklista. Hindi yan relate sa mga meet up. Pero pag sa eskwela o kaya sa trabaho,
madalas late. Yan ang number 1 sa mga listahan natin ng tunay na siklista. Hop, balik muna tayo rito. Meron tayong mga kapot-pot dito. Picture daw. Kanina pa po kayo? Ngayon pa lang? Kailan ko, sir, sir? Isip ko pa eh. Yun. Master, good morning. Ay, sorry. Nayala po kayo nung nakaraan. Oo. Kapiyang nga yan, bagong yung Christine ba yun? Ito po yung parang doon, hindi mahigpit. Hmm. Nag-init ko lang kayo nakita na gano'n eh. Sagada. Yeah, thank you. Salamat, Master. Thank you, Master. Ingat po, ingat. Thank you, thank you. Pagsuotin mo na naman yung sulok-sulok mo. Okay, Master. Maganda din para sa Ayala, no? Kita Oo. Ayala eh. Tuwing linggo yun, sir. Tuwing linggo. Okay, Master. Thank you. Thank you, thank you. Yan, pangalawa natin sa listahan na pagiging tunay na siklista. Ang tunay na siklista, matipid. Hindi yan basta-basta gumagastos sa mga kung anik-anik, sa mga walang kwentang bagay. Alam niyo kung bakit? Siyempre, laging nag-iipon yan. Laging pinag-iipunan yung number 1, yung ride. Yung pera niya, tinitipid niya para sa mga darating na ride. Para pagka may ride na, kaya niyang tustusan yung sarili niya. Tapos pangalawa, siyempre, tinitipid niya yung pera niya para sa mga pang-upgrade. Mga pyesa, pag may bago, o pag may nasirang pyesa. Yan. Pangatlo, nagtitipid din yan, siyempre, para sa mga damit, mga accessories, ilaw, speedometer, helmet, kung ano-ano. Basta yan ang mga pinagkakagastusan ng tunay na siklista. Pero sa ibang bagay, matipid. Ultimo brief, tinitipid. Pansinin nyo, pagka tunay na siklista, kadalasan ang brief niyan, maluwag ang garter. O bacon. Ganyan katipid ang mga tunay na siklista. Okay, pasok nga tayo sa part na to. Hindi ko pa napuntahan tong part na to. Meron pa ba rito? Saan papunta to? Labas na? Anong part na to? Labas na yata to. Labas na nga. CP Garcia ba tong ano na to? Cruz Naligas. Tama ba? Cruz Naligas nga. Balik tayo.
Yung pala yun. Okay. Kasi tuloy na tayo sa ano natin. Listahan ng tunay na siklista. Yung daan na yun na may palabas ng Cruz na Ligas, dito yun. Sa likod ng ano pala, University Library. At pangatlo, sa listahan natin ng tunay na siklista. Ano nga ba yun? Ano may tumawag dun, kapot? Ang tunay na siklista ay laging handa. Laging handa sa mga kung ano man pwedeng mangyari sa kalsada. Halimbawa, pag na-flatan ka, yan, kayang-kaya mong at least ayusin man lang yung bisikleta mo or gawin ang dapat gawin para matuloy yung ride mo. Or kaya handa kang gumamit ng pinagbabawal na teknik kapag hindi mo na kinaya yung ride. Pagsuko ka na, handa ka dyan. Tapos handa ka ring humanap ng kakainan pag nasa gitna ka ng kawalan. Una pala, handa kang tiisin yung gutom. Pag halimbawa nasa gitna ka ng kawalan, tapos nagutom ka, bahala ka sa buhay mo, dapat handa ka dyan. Tapos handa ka rin humanap ng kainan, handa rin matulog kahit saan. Kasi pag nagra-ride ka, lalo pag malayo, hindi mo alam kung saan ka matutulog eh. Pag inaabot ka ng gabi, so handa ka dapat kung anong dapat mong gawin. Matulog ka sa waiting shed, tulog ka sa barangay hall, sa gas station, maghanap ng transient. Tapos handa ka rin na pag may tawag ng kalikasan, handa kang maki-CR sa gasolinahan o kaya sa mga bahay-bahay. At ang pinakamatindi, dapat handa ka magkubli sa damuhan kapag talagang walang-wala na. Laging handa. At pang-apat, ang tunay na siklista. Ang tunay na siklista ay marupok. Marupok ang tunay na siklista dahil pagka nakakita ng bike shop, nako, siguradong sigurado. Lalo pag sa mall, sisilip at sisilip yan. Titignan niya kung meron dyan sa bike shop na kung anong meron sa bike shop na yun na wala pa siya. Marupok yan kasi pag nakakita siya sa loob ng bike shop ng mga bagay na wala pa siya, na tingin niya kailangan niya, o minsan kahit hindi niya kailangan, basta maganda yung item, naku, matutoksong bumili yan. Ganyan karupok. Tapos pagka nakita yung mga tapos pag nasa loob ng bike shop, pag minsan, nako, hindi yan makakatiis na lumabas ng bike shop na walang binibili. Laging meron, kahit gaano pa kaliit yan. Basta't importante may mabili na pandagdag sa pagbabike. Pwedeng bike bag, pwedeng helmet, pwedeng ilaw. Kaya minsan yung mga siklista, minsan paulit-ulit yung mga gamit yan eh. Meron ng ilaw, meron pang gantong ilaw, may ganto ng sombrero, may ganto ng jersey. Pero kahit meron na, pag meron na sila nakitang mga pandagdag na kung ano man, mga panibagong design, bibili yan. Marurupok ang mga tunay na siklista.
At panglima, ang tunay na siklista, ang dahilan. Lagi ang may dahilan kung bakit niya kailangan bumili ng ganung pyesa, kung bakit niya kailangan magdagdag ng bisikleta, kung bakit niya kailangan kung bakit niya kailangan sumama sa ride. Lahat yan, kaya niya isipan ng dahilan. Magaling din siya mag-isip ng dahilan kung bakit di siya nakauwi agad galing sa ride, kung bakit di niya natapos ng ganito kabilis yung ride, kung bakit siya tumukod. Lahat yan may dahilan. Kaya yan ang tunay na siklista, magaling mag-isip ng dahilan. At pang-anim pang-anim, ang tunay na siklista. Ang tunay na siklista ay mapagmasid. Kaya niyang pagmasdan yung bisikleta niya maghapon para lang tignan. Pinagmamasdan niya, hinahangaan niya yung ganda ng bisikleta niya. Tapos hahanapan niya yan ng kung anong pwedeng i-upgrade, anong pwedeng palitan, kahit wala namang kailangan palitan. Minsan kahit okay na okay pa yung mga pyesa niya, hahanap at hahanap yan ng pwede niyang palitan at i-upgrade. Yan ang tunay na siklista. Hindi yan matatahimik hanggat wala siya napapalitan. Siguro kung buwan-buwan lagi may pinapalitan din sa bisikleta niya, may dinadagdag o may binabago. Tsaka hindi lang yung bisikleta niya, minsan bisikleta ng tropa niya. May magaling magkumpara yan ng bisikleta. Tingnan niya kung ano meron sa bisikleta niya at sa bisikleta ng tropa niya. Tapos kung ano yung tingin niyang pwede niyang gayahin o pwede niyang higitan, pwede niyang pantayan. Yan. Sigurado yan. Kaya magaling magmasid. Actually, hindi sa tropa eh. Kahit sa bisikleta ng ibang tao. Uy, ito na naman yung mga scholarship. Lagi natin nakikita dito sa UP. Mukhang bagong ligo sila. Meron silang tropang bago. Brownie! May kambing. At pang-pito, ito last na to. At ito ang pinaka-importante sa lahat. Kaya makinig kayo mabuti. Ito ang pinaka-the best talaga sa lahat. Ang tunay na siklista. Ang tunay na siklista walang pakialam kung matawag man siyang tunay na siklista o hindi. Wala siyang pakialam. Ang tunay na siklista wala siyang pakialam sa lahat ng pinagsasabi ko rito. Dahil ang tunay na siklista, alam niya sa sarili niya na tunay siyang siklista. Master, yung mga pinagsasabi ko rito, mga walang katuturan. Puro mga invento lang natin yan. Kaya kung tunay kang siklista, alam mo na tunay ka talagang siklista. Hindi ka mai-insecure sa mga ibang siklista dahil alam mong tunay ka talagang siklista. Kaya tuloy na natin ang ating pasyal sa UP. Sightseeing na lang muna tayo. Ang ganda rito talaga, nakaka-relax. Kita yung takbuhan ko rito, ganyan-ganyan lang para lang tayo namamasyal sa Luneta. Maganda pagmasdan yung lagas ng mga dahon. Balik na tayo sa Academic Oval. Isang sound trip, isang sightseeing. Isang ikot na lang. Sightseeing tsaka sound trip. Tapos uwi na tayo.
Uy, meron nga pala tayo sa Spotify. Follow nyo ako, Ian How. YouTube, Ian How Music. Facebook, Ian How Music. At patugtog tayo ng mga original. Kita ba sa GoPro? Ang ganda nung ano eh, bagsak ng dahon sa kalsada oh. Tama, papatugtog ako ng original na kanta. Ang title, The Fall. Ang ganda ng mga puno oh. Okay, last stop sa ating short vlog. Picture lang tayo dito sa Oblation. Tapos uwi na, mainit ang araw. Ayun na, dito na natin tatapusin ang ating vlog ngayon. Ang tunay na siklista. Tapusin natin sa isang lakad. Magkakalimutan mo na nakasabihan ng mga kasila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ay, suswertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Sarap maglakad sa UP.